So, what's up mga kadagit? Shoutout muna sa inyong lahat. Abuhin versus dark orange. Laban tayo, lialagnat ako kadagit, pero magbablog pa rin tayo. Sana magbigay tayo. Ito po, yan o. Ito yung dark orange kadagit na ilalaban natin. So, ayusin mo lang ang camera kadagit para mas maganda pa at mas malinaw yan. So, game na agad kadagit. Same size yan kadagit. Mas malaki lang ito, mabulto lang ng konti ito sa katawan, pero sa galamay, lamang pa nga yan eh. Lamang na lamang pa to. Uy! Ayan natin. Ayan na. Oh! Ayan na, nagkaharap na. Uy! Ganda ng labang kadagit. Ganda ng labang kadagit. Yay, walang tatakbo, bilutan kayo parehas. Yay, huwag ka susuko. Uy, sige, ganda ng laban, bakbakan talaga. Uy, sige, balik, yun. Itong abuhin, yan o. Isa pa. Oh, galit na galit oh. Pareha sila kondisyon kadagit. Ayan o. Yan, kita nyo naman. Yan kadagit. Uy, may nag-text. May nag-text sa akin kadagit kaya nagkaroon ng sounds. Nag-text sa akin kadagit kaya nagkaroon ng sounds. So, yan ang mga kadagit oh. Ito nyo naman. Yan oh. Pasensya na kayo kadagit, tinanggal ko yung sounds ko na nagsasalita ako. Kasi ano, merong papatugtog, syempre baka maka-copyright tayo. So yun lang kadagit, salamat.